The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon mga kaibigan, mga kababayan at magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at napapanood na rin tayo sa ating YouTube channel. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Box at Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating tabang legal. Mga residente ng Barangay Pandan, Ligao City na biktima umano ng investment scam ng kanilang kabarangay. 100% ang balik umano ng kanilang ihuhulog na pera. Ito ang pangakong pinanghawakan ng halos 20 katao. At kasama natin ngayon ang isa sa mga nabiktima umano na si Edeline Abocado. Edeline, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Ano ba itong investment scam or investment na inalok sa inyo? Bakit ikaw ay napapayag at bakit ikaw ay napauo na maglagak ng pera? Ano ba ito? Kumari ko po siya. So personal mong kilala? Ompo. Kumaring-kumare. Ompo. Kumbaga, beshi. Opo. Ayo, tapos? So parang nag-invest pa ako sa kanya, kumari ko man po siya, nagtiwala pa ako sa kanya, kaya po nag-invest po ako sa kanya. Anong klaseng investment po ito? Ininegosyo daw ba o paluwagan? Negosyo po ata katong pagkasabi niya po. Negosyo. Opo. Hindi sinabi sa iyo kung anong negosyo? Hindi man po. Sabi po niya po, ang pera ko daw po, sa ibang bansa po naka-invest. Oh! So ibibigay mo sa kanya yung pera mo, i-invest sa ibang bansa? Opo, opo, opo. Okay. Nasa magkano naman ang na-invest mo sa iyong mahal? Anong pangalan ng kumari mo? Jusel Altahara po. Jusel Altahara. Opo. Magkano naman ang na-invest mo sa mahal mong kumare na si Jusel? 60,000 po. Magkano? 60 po. 60,000. Opo. Sa'yo lang yan? Opo. Okay. Ito bang 60,000 ay isahang bigay o iba-ibang bigay? Dati po ako nag-invest sa kanya. Mm. Tapos po, yung pull out ko po na una, dinagdagan ko na lang po yon. So imbis na kunin mo, dinagdagan mo pa? Opo. Magkano daw ba yung porsyento nakikitain? So, isang beses lang po kaya siya nagbigay nung sa 60K. Kaya magkano? Ilang porsyento yung pangako sa inyo? 12% po. 12%. Alam mo, kadalasan ng scam ganon. Opo. Yung unang pull out, imbis na ibigay sa iyo, padadagdagan pa sa iyo Opo. para lalong kumita. Okay. Naipaliwanag ba saang bansa at bakit sa ibang bansa yung investment? Wala naman po. Wala pa siyang sinabi. Hindi ba sinabi kung sa Colombia, sa Mexico, sa drug cartel, limbawa sa Mexico, yung investment? po. Wala. Naman po. O halimbawa sa Arab countries para sa fuel, wala? Wala po. Wala talaga. So, yung pera mo daw, pagkabigay mo sa kanya, ipadadala niya sa ibang bansa. Opo, yun po pagkasabi niya. Kakaiba rin naman ito, ano? Okay. So, imbis na pull out mo yung, magkano nga yung pull out mo sa una? Nasa 20 ata po yun. 20,000.
dinagdagan mo pa. Opo. Ilan ang idinagdag mo? Nasa 40 po kadto. 40. Opo. Ayun, sa halip na makuha mo na yung 20, dinagdagan mo pa ng 40. Pagkatapos mong maibigay yung 40, anong nangyari? Kasi 60,000 na, di ba? Apo. Ano na nangyari? Nung pag ano na po, At saka kailan pala ito? nung mga February po ata kadto. Ngayong taong ito? Last year. Last year. Last February year po. last year. Opo. Tapos, Po, nung siyempre po, every month po, nagkuha po kami ng tubo. Tapos nagbibigay naman? Isang beses lang po. Isang beses po. lang? Opo, Okay. isang beses. Tapos sabi niya na po, wala na daw po nasarado na daw po yung kumpanya. Ipo-pull out na daw po lahat ng pera. Okay. So, hindi na tumutubo, wala nang maibigay sa inyong tubo maliban doon sa isang buwan na nakakuha ka Apa. sapagkat nagsara na daw yung kumpanya. At kukunin na yung pera. Opo. Ibabalik daw sa inyo. Opo, lahat po yon, lahat daw po. Kaya lang po, hindi daw po agad-agad ma-pull out yun. Mahal daw po ang pag-ukot dahil sa tax po. Mga anong buwan niya na yan sinasabi last year? Mga June po, ganyan. June March, last year. ganyan. Okay. So, mga June last year yan sinasabi, pull out. Opo. Kailan kayo sinabihan na maaring dumating yung inyong pera? Wala po siyang sinabi. Basta sabi niya po, ipo-pull out lahat para maibalik daw lahat sa tao yung pera. Okay. Doon sa barangay nyo, ilan kayo? Hindi ko po totally lahat kilala po. Ang alam ko lang po nagpabarangay, 2 po kami. 2. Magkano naman yung iba? Malaki-laki po. So iba po, hindi naman po na yung iba, ayaw daw po nila ma-stress. Pero yung iba mas malaki pa sa'yo? Yes po. So sa estimate mo, mga magkano yung nakuha ni Mars mo? Mga siguro po, sobra po siguro mga 10 million na po eh. Mga 10 million? Sa tansya ko lang po, dati may mga pulis po nag-invest. Mga pulis! Meron po, Oo. sa chismis man po. Tapos naibalik po niya doon sa pulis yung pera nung Okay. iba. Ito bang kumari mo ay negosyante talaga? Hindi po. Anong trabaho ni kumari mo? Wala po. So wala. So, may So, hindi siya kalibin po negosyante. siyang Amerikano pa. May kalibin na Amerikano. Opo. So hindi siya negosyante. Ba't nagtiwala kayo? Sobra po kaya parang ate ko na po ang turing ko sa kanya. Nagtiwala po talaga ako sa kanya. Okay. Ngayon, hindi ba kayo nagsaulian ng kandila bilang magkumari? Hindi pa, tumalabo na po mangyari. Ha? Hindi Pero po. kumari mo pa siya? Opo, kumari ko po talaga siya. Okay. Nasa kabilang linya na rin ng telepono, si Kapitan Norman Manlangit ng Barangay Pandan, Ligao City. Nakapunta na ako dyan sa inyo sa Barangay Pandan eh. Di ba may bahay dyan sila Yep, no? Nakapunta na ako eh. Si Kapitan Manlangit nasa linya. Kapitan, magandang hapon po. Magandang hapon rin po, sir. Opo. Kap, ilan ho ba talaga yung residente ninyo na nagreklamo dyan sa inyong barangay patungkol sa di umano'y investment scam nitong si Josel? Teka muna, sir. Bibilangin ko. Marami-rami. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12. Yung sa barangay lang po namin, 12. Pag 13 yan siya, no? Pero si Edeline. Opo. Pero sir, yung may mga pa dito, sir, na ayaw naman magreklamo. Ayun, Kasi so konti lang naman daw yung invest nila. ang nagreklamo, 12, pang 13 itong si Edeline, ibig sabihin, maliban dito sa 13, meron pang iba, kaya lang maliit lang yung na-invest, kaya ayaw na magreklamo, Kap. Yung mga taga-Pandaan. Pero yung mga taga-ibang lugar, nagreklamo dito sa akin kasi malalaki ang Okay. invest nila. So, ibig sabihin, Kap, maliban dito sa 13 na taga-Pandan, ilan pa ang nagreklamo na hindi taga-Pandan? 1, 2, 3, 4. May ano pa nga dito, sir, may Taga-Daragat at saka Kamalig. Hindi nila hindi nagpangilala. May taga-Daragat at Kamalig pa? Opo. Okay. Sa estimate mo, Kap, nasa magkano yung hinahabol itong mga nagreklamo lang? Kung pagsama-samahin mo, nasa magkano? Ito, ang ano dito, mga
itong nasa lista ko, malampas tong mga 2 o 3 million. Kasi may 500,000, may 400,000. Naku. So mahigit 3 milyon yung nasa listahan lang, ha? Okay. Opo, Opo. nasa lista ko. Ito bang inireklamo, Kap, na si Josel ay lihitimong taga-barangay Pandan? Opo, taga dito yan. Opo. So talagang taga-residente ng Pandan at may kalib-in daw na Amerikano? Opo. Opo. Australiano siguro Ah, yun, sir. Australiano. Okay. Opo. Sa pagkakakilala nyo po, yaman din lamang na sinabi nyo taga diyan talaga si Josel. Sa pagkakakilala nyo kay Josel, anong klaseng tao ito? Negosyante? Anong racket nito, Kap? Wala naman. So hindi ito negosyante? Walang negosyo. Dito lang yan sa minsan nagtatrabaho yan sa mga parang mga club. Ganun. Dati. Parang nagtatrabaho sa club, hindi naman negosyante. O, Edeline, wala naman palang negosyante, Edeline. Si Kap na mismo nagsasabi, ba't kayo naniwala? Kasi alam mo yung paglalagak ng investment, depende yan din sa tao. Kung yung taong paglalagakan mo, titingnan mo rin kung may experience siya or may legitimate talagang negosyo or sa tingin mo, talagang magaling na negosyante. Bakit talaga kayo napaniwala? Kasi po, Dahil doon sa pangako na 12%. opo, dahil po kasi po, nakapambili po siya ng sasakyan. Nakabili po. Yung in-invest nyo, yun ang ibinili ng sasakyan. Tapos, ano pa? Tapos meron po siyang mga palayan na may baboyan. Na ano po kami doon sa kalibin Na-encourage niyo kayo. po. So, hindi nyo naisip na baka yung binili ng sasakyan, nung babuyan, nung palayan, yun na mismong galing sa pera nyo. Opo. Okay. So, balikan ko lang si Kap. Kap, dito po sa mga nagreklamong ito, nagkaharap-harap na ho ba itong mga nagrereklamo at itong inirereklamong si Josel sa barangay? Nagkaharap na, sir. Kasi karamihan dito, nabigyan ko na ng certificate to file action. So, ibig sabihin, wala hong nangyaring bayaran sa barangay, kaya humingi na ng certificate to file action. Yung iba, yung maliliit, nabayaran niya, pero parang partial lang. Partial lang. O tapos pinangagawa niya na next month or mga 2 months babayaran. O yan, bumalik ulit sa akin kasi wala naman nangyari. Opo. Pero itong si Josel hanggang ngayon naandyan pa sa barangay Pandan? Wala. Wala na? Pagkakaalam ko nasa Bulacan, Balagtas. Wala na. Nandun ngayon. Kasama yung Pero Australiano? Wala na dito. Last year pa, umalis na. Wala na. Oo. Ibinenta na ho ba yung mga ari-arian dyan, Kap? May binibenta sila dito, yung palayan, kaso mahal, wala namang bumibili. Okay. So itong si Edeline at si Josel Bacap nagkaharap? Nagharap yan po, sir. O, Si ano ang nagharap yan yung post kagawad ko, si Angelita Garcia ang sa kanila. Okay. So, nagkaharap at magkumari pala ito, si Edeline saka si Josel. Okay. So, ibig sabihin, Kap, wala na si Josel dyan sa barangay. Merong nabayaran partial, pero karamihan ng naghahabol sa kanya ay hindi po nabayaran, kaya nabigyan nyo na po ng certificate to file action. Opo. Apo. Kap, maraming salamat po. Thank you so much. Sir, teka muna po, sir. Apo, sige po. Ang pagkakala ko, sir, may nakuha ko ngayong info na last week siguro may dumating dyan na parang fiancé visa. Fiancé visa. Parang gano'n. Yun lang ang nakuha kong info. So, ibig sabihin, kung may fiancé visa, pwedeng lumipad na ito papuntang Australia. Hindi. Ngayon, sir, nasa Bulacan. Kasama yung mga bata. Baka interview rin na yun, sir. Yun lang silang kung ang concern ko. Opo. Ibig sabihin, makaalis. kasi kung may fiancé visa na, Ano po, hindi siya. makakaalis ito. Opo. Yun nga po, sana Yun pwede nga, po sir. siya Opo. makaalis. Sige po, Kap. Maraming salamat po sa info, Kap. Sige po, sir. Thank you po, sir. Thank you very much. Yan po si Kapitan ng Norman Manlangit ng Pandan, Ligao City. Para sa maaring asahan na legal na aksyon, makakausap natin sa... Teka, yung pag mga ibinigay niyong pera, may resibo? Nasa kanya po. Wala kayong nawakang resibo? Ay, meron po. Yung certificate lang po na Certificate pinirmahan na? naming dalawa. Ah, Na nagbigay po ako sa kanya ng pera. Na 60,000? Opo. Okay. Para sa maring asahan na legal na aksyon,
Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Nestor Ner, ang Public Attorney Officer 3 ng Lalawigan ng Albay. Attorney Ner, magandang hapon po. Hello po, magandang hapon po ulit sa inyo dyan. Opo, Attorney, ito na naman. Walang katapusang investment scam na kinakasangkutan ng ating mga kababayan. Ito naman, taga Pandan, Ligao City. Ayon kay Kapitan, ang residente niya nagreklamo, 13 maliban pa sa mga taga-ibang lugar. Sa record ni Kapitan, mahigit 3 milyon ang inahabol ng mga residente na naglagak ng investment dito sa nagngangalang Josel Altahara. Ngunit itong Josel Altahara ay wala na sa Barangay Pandan, mukhang nasa Balagtas, Bulacan na daw po. Nangako na magbabayad, ibabalik yung ininvest pero wala pong naibalik. Sa ganito pong sitwasyon, Attorney Ner, ano pong gagawin itong mga naghahabol ng pera? Okay. So po, narinig ko po yung istorya po nung nagreklamo sa kanil Kapitan. Opo. Sa Barangay Pandan sa Ligao. Mukhang marami naman po talagang biktima na naman ng another na naman na investment scam na palagi na lang na... Ang laki ng, Attorney, ang laki ng tubo, Attorney. 12%. Opo. Kaya sana, ang unang-unang may payo namin dyan, pag ganitong mga investment scam, unang-una pa lang, pag medyo nakikita natin parang malaki ang ikikitain daw, parang tubod to bito po yun. Mahirap po yung paniwalaan na, tama po kayo, yung sa umpisa, magbibigay po talaga yan ng parang, kumbaga, pandagdag atraksyon. Opo. Dagdagan yan kanyang i-invest sa kanila. Pero ang totoo po niyan, pag ganyan, alimbawa, yung mga 12% a month na interest tutubo, napakalaki na po yun. Hindi nga yan kaya, Attorney, hindi nga yan kaya ng mga malalaking financial institution natin, kagaya ng mga bangko. Kaya nga po, kaya sa unang-unang tingin pa lang po natin, i-invest sa ibang bansa, i-invest sa ganito. Tapos, Attorney, ngayon po niya yung kikitain niya yun, and at the same time, paano niya mababawi yun, magbibigay siya sa inyo ng napakalaking interest. Isa pa, Attorney, yung nagyaya sa kanila na mag-invest, hindi naman pala negosyante at wala ngang negosyo. Opo, kaya ang usual na scheme o ginagawa po nila, mag-attack naman po yan ng investor sa ibang, kasi yun ang gagamitin pantapal doon sa mga nauna. Opo. Ganun to ang ginagawa nila kasi para may pambayad sila sa mga nauna nag-invest. Usually, maghahanap na naman yan ng mga investor sa Opo. iba. And then pag may nakuha, yun lang naman ang ibabayad doon sa una. Opo. Kaya lang, siyempre sa katagalan, dahil napakalaki na ng nakuha niyang halaga sa mga gustong mag-invest, hindi nila, napakahirap pong kahit sinong negosyante pong mga malalaking negosyante, yung talagang may mga liitimong negosyo talaga, mahirap pong kitain yun. Opo. Yung 12% So, per month, monthly, 12%, Opo. tapos marami sila. So, Attorney, Anyway, dito po, Attorney, sa sitwasyon po nitong mga naghahabol ngayon, kasi sabi ni Kap, pinagbibigyan niya na raw ng certificate to file action. Ano na po ang maaring gawin na aksyon o hakbang nito pong mga nagrereklamo para mahabol po nila itong si Josel? Opo. Sa ganito pong mga ganitong pagkakataon o sitwasyon, ang maaari po nilang gawin ng itong mga ating mga nabibiktima o mga biktima natin, pwede po silang patulong para sila matulungan. Pero pwede po silang magsampa ng kaso kriminal. Kasi alatado naman na mayroon ditong panluloko talaga. Hindi lang ito simpleng parang utang o koleksyon. Kasi siyempre may trust, mayroon ditong abuso o yung panluloko. Illicit. Opo. Number one element po yun. So pwede po silang magsampa ng kaso kriminal dito sa kay Ma'am Josel ba yun? Yung taong nang kumuha ng pera nila. Opo. Pwede po silang, kung sakali, pwede po silang patulong sa CADG. O naputol tayo. Tatanong ko kay Attorney kung ano ang magandang pagrereklamo, individual o magsama-sama na lang? Para sa kaalaman mo, Edeline, nakausap ng aming team yung nanay ni Josel. Ayon kay nanay, sa darating daw na Lunes, uuwi itong si Josel para harapin kayo, lalong-lalo ka na, Edeline. Mas mabuti po talaga yun. Ano sa tingin mo magbabayad na sa'yo sa Lunes? Hindi ko sure. Si Mari mo, anong tawag mo sa kanya? Kumari po. Mars. Minsan, madam. Sige. Si Madam mo. Ano naputol si Attorney? Itatanong ko kay Attorney kung
Kasi sabi ni attorney, pwede magsampa na ng kaso, ng reklamo, magpapatulong na lang sa mga otoridad. Anong pinakamagandang gawin? Individual na magsasampa ng reklamo o magsama-sama na sila? Attorney, magandang hapon po uli. Sorry po. Pero mas maganda po, sama-sama po sila magsampa ng kaso dito. Mas maganda po, mas marami sila, mas maganda po yung may papay ng kaso dito. So sa halip, attorney, na individual, mas maganda magsama-sama na sila, pag-isahin na lang nila yung kanilang reklamo. Opo, gagawa sila ng kanya-kanyang reklamo. Gagawa naman po sila ng kanya-kanya nilang salaysay o reklamo bawat isa sa kanila. Opo. Ito bang mga Pero yung ganitong magkakaroon sitwasyon? pa, pwede isahin na lang against doon sa nanloko sa kanila. Opo. Ito bang mga ganitong reklamo, attorney, pwede ring dumulog dyan sa Public Attorney's Office? Pwede naman namin sila po matulungan muna. At least ma-assess muna namin yung sitwasyon at saka yung facts ng kaso nila. Pwede naman silang dumulog muna doon sa opisina ng PAUD namin sa Ligaw. Opo. Opo. Sige. Pwede naman po, pwede na naman initially pwede silang patulong or ng advice kung anong mas better talagang gawin nila. Opo. Lalo yung iba ata, parang ayaw ng ayaw ng Yung mga maliliit, yung investment attorney, siguro baka 10,000, 5,000, ayaw na at baka ma-stress. Pero yung mga nakuna ng 500,000, 60,000, 100,000, talagang magrereklamo. Pwede naman po silang matulungan muna ng opisina. Opo. Tulog ko lang po na sila doon sa Bulagan sa Kaulugas. Opo. Sige po. Attorney, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you so much, sir. Maraming salamat din po. Welcome po. Opo. Okay. So yan, Edeline, ang gagawin natin, ha? Sasamahan kayo ng aming team para pumunta sa mga kinaukulan. Katulad nung sinasabi ni attorney doon sa Public Attorney's Office sa Ligaw, sa Bulwagan, at sasamahan din namin kayo siguro sa CIDG para mapag-aralan at makunan kayo ng statement, makapaghain kayo ng reklamo. Mga kaibigan at kakilala mo rin ba yung nakunan ng investment ng mga taga-Bataan? So yun ang advice ni attorney, magsama-sama na kayo. Hindi na individual para mas maganda. So ang iba po kaya ayaw po nila kasi nga daw po baka lalo silang hindi mabayaran. Pag magsama-sama. Ay, di yung gusto lang sumama. Apo. Okay? So, yan, Edeline, asahan mo na tutulungan at aalalayan ka ng aming team upang mahabol itong si kumari mo. Anong panawagan mo kay kumari mo? Kung nanonood siya ngayon. Kasi, balamang nanonood kasi natawagan namin yung nanay. Anong tawag mo sa kanya? Mare. O, sige na. Ikaw i-direkta mo kay Mari mo. Sige. Ate Josel, sana tayo abot sa ganito kung tinupad mo lang so istoryahan nato. Sa pinagbigyan po kita nung maraming beses. Nung sabi mo May, pag-abot ng June pumunta ka pa sa bahay. Nangako ka na June 15 ibibigay mo. Pinagbigyan kita maraming beses naman so pinagsamahan natin pero di mo tinupad. Sana bahala ka na. Sa Lunes. Sana sa Lunes. Uwi daw. Pwede ka man pumunta sa bahay kung gusto mo. Okay. Yan po mga kaibigan at bago ko lumipat ng ibang istorya mga kaibigan, uulitin ko na naman ito kasi pagdating ni Edeline kanina dito ang reaksyon ko na naman. Mga kaibigan, too good to be true is not true. Kapag pinangakuan kayo ng malaking tubo, malaking interes, huwag ho kayong basta-basta maniniwala, imposible yan. Tandaan nyo yung mga naglalakihan nating financial institution katulad ng mga bangko at lending institution, hindi po tayo kayang patubuin ng 12% or yung iba nga 20%, 50% pa. Huwag ko kayo maniniwala. Umaabot pa 13. Lalo na kung yung nagyayaya sa inyo na mag-invest, hindi naman talaga lehitimong negosyante. Pero kung magyaya sa inyo si Jack Ma, si Elon Musk, sino pa? Si Elon Musk, pag yan nagyaya sa inyo, sino pa yung may-ari ng kwan? Kalimutan ko na yung kwan. Si Zuckerberg, yan, Mark Zuckerberg. Yan, mga pag yan ang nagyaya sa inyo, medyo maniwala kayo, Pwede po kaya kadto siyang hindi muna makalabas ng bansa. Ayun, ay kasama yan doon sa gagawin ninyong reklamo, Okay? Samantala mga kaibigan, dumako naman tayo sa nagdaang turnover ceremony ng Ako Bicol Party List para sa mga magsasaka sa Buyuan, Legazpi City sa pangunguna ni Congressman Saldico, kasama si former Congressman Christopher Salcedo Quitoco at Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin APG. Asenso para sa Gabos ay personal na inihatid ang mga kagamitang makakatulong sa ating mga natatanging mga magsasaka. Ang buong kaganapan, panuorin po natin. Nakatabang na, dadagdagan pa, kasurog pa.
pagsasaka ang pangunahing kabuhayan sa Kabikulan. Dahil dito ay iba't ibang produktong tatak Bicolano na ang naging tanyag at nakilala hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Upang matulungan pa ang mga magsasaka na mas mapalago ang kanilang produkto, ay sinuportahan ito ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga farm equipments. Kaya nitong ika-17 ng Hulyo, nagkaroon ng turnover of farm equipments sa Barangay Buyuan, Legazpi City. At ito ay pinangunahan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Kasama sina former Congressman Christopher Quitoco at si Ako Bicol Party List Executive Director Alfredo Pido Garbin. Padagos po kami na masuporta sa mga parauman. Ang mga farmers, sabi nga ni Kansakungitugang, tawan ng priority. Nagtatabang po kami sa mga farmers dahil iyo po ang nagpapakaon sa tuya. Kunday na sinda, anong kaunon ta dyan? Kaya po, importante sa muya na magtabang kita. Igo po sindang programa mo niya na magayunon. Sabi kang sa niya, fertilizer na may tubig. So, kasabay na sa irrigation na ihahalo na po sa fertilizer sa tubig para diretso naman sa uba. Dahil na po magawag-wag ki or mag-spray ki fertilizer. Ali po ini sa Israel na technology, nagkonsulta sa Kuyang Tugang asin sa mga congressman na paano papakusugon ang satuyang agrikultura. Sa Ligaw po, nagpapundong kaming corn planters, buda corn harvester. Ibig sabihin, so parauma, dahil na matanom, ang matanom so makina na. Ang gibon sa nakang parauma, maali kang awot, ma-maintain. Kaya so parauma, magian ang trabaho, dakol pa ang ani. Kapanahon na ini, na mapakaray ang buong Bicol region. Ang sa indong programa sa barangay, ang food production susuportahan pa. Pinahiling tanong yan. From the issuance, approval of your resolution, pinorward ka duman, siyempre, pag-abot duman sa Director kang Agriculture, nahiling ako Bicol ngayon kay Congressman Saldico ngayon di, dali-dali, aprobahan tulos, so request sa rason na ang nagpupondo, nagtatao kipondo para magbakal kiikipahe hali sa Committee on Appropriation. This afternoon, pinag-asigurar ka so irigasyon ka mga rice farmer dahil major component baga kang pag-uuma pagtatanong kiparoy irigasyon. Sa ibang parte kan sa tuyang probinsya, problema ang irigasyon. Good thing dito sa Indo, dahil problema. Dahil taro ka mo sa may pinakamasiram na tubig. In fact, ang Buyuan dati, source ka tubig, kang bilog na Legazpi. We have a brighter future ahead of us. Because may kasangga kita duman sa Kongreso. May kasangga kitang speaker. May kasangga kitang presidente. Kabilang sa mga farm equipments na ibinigay ay traktor, thresher at landmaster. Ayon naman kay Kagawad Silvian Banya Jr. ay malaking ginhawa ito para sa mga magsasaka ng kanilang barangay. Kung salamatin po sa imong itinaong mga machinery sa Samuya. Alam mo po, ang tig-requesta, tracer man sa nabuda landmaster. Aram po nindo, dinagdagang pakikulit-lit ni Kung Pido. Kaya bago lang pala sabing nakatabang na, kasurog pa. Ang ano pala ninda sa advocacy, nakatabang na, dadagdagang pa, kasurog pa. Ining ikipahing ini, tada ko lang po kinentabang sa Samuya na dahil madidili na kami sa halimbawa pagpapatrisir kampari, dahil may karagdagan na nga kaming ikipahi. Tapos sa pagpapadugi na makan Samuyang kabasan, gamit mi po ini yung landmaster
Tapos, inipang kuliglig, dakula ang pagkani ang tabang sa samuya, ta pwedeng panghakot kang paroy. Kaya sobrang man po ang pasamuyang pasasalamat sa Ako Bicol sa mga congressman po na nagtabang kayo sa samuya. Malaking bagay po ito, ma'am, makakatipid na kami kasi dati po gamit namin kalabaw. Tapos yung pangsuyod po, kalabaw. Bali po, pag nagtrabaho po kami ng aming sakahan, aararuin muna ng kalabaw, tapos susuyurin. Ito pong landmaster, pinakamabilis na po ito dahil pag dinaanan po ng landmaster, pwede po kinaumagahan, pataniman na naman po ng palay. Sir, kamusta sir yung yung farming or agriculture dito sa Barangay Buyo? Yung mga binhi namin lahat po yung mga bago pong yung mga hybrid po, maganda po ang ani namin. Lalo na po na matulungan itong landmaster, mas lalo pong gaganda ang aming ani po. Maraming salamat po kay Kong Kito po, kay Kong Ido Garbin at saka si Kong Saldi po. Maraming salamat po sa tulong po sa amin na ito pong equipment na pang po namin sa aming sakahan. Maraming salamat po. Marami pong magsasaka dito sa Buyuan ang matutulungan ito po. Dahil sa matagumpay na pag-turnover ng mga farm equipment sa Barangay Buyuan, inaasahan na susunod na rin dito ang masaganang ani para sa kanilang lahat. Hangad ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico ang maayos at masaganang pamumuhay para sa mga masisipag nating magsasaka. Ika nga nila, without farmers, we wouldn't have food on our tables. Yan po mga kaibigan, ang tuloy-tuloy na pagsuporta at pagtugon ng Ako Bicol Party List sa pangunguna po ni Chairman Committee on Appropriation, Congressman Saldico, Congressman Kito ko, Congressman Jill Bungalon at siyempre AKB Executive Director Pido Garbin sa pangangailangan po ng ating mga magsasaka sapagkat sa panahon ngayon mga kaibigan, importante po ang papel na ginagampanan ng ating mga magsasaka upang magkaroon tayo ng sapat na pagkain sa ating hapagkainan. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, isang pamilya na may kanya-kanyang iniindang sakit ora mismong nakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ang buong kwento abangan, kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Para naman sa ating Tabang Ora Mismo update, isang haligi ng tahanan ng personal na dumulog sa ating programa para sa kanyang misis na 2 buwang namamalagi sa ICU. Ang Ora Mismo nating pagtugon, panuorin po natin ito. Wala kaming malapitan. Parang gusto ko nang bumigay. Ikaw kuya, ito rin ang sayo para hindi na mag-away. Sa totoo lang, nung nakikita ko siyang gano'n, wala kaming malapitan. Parang gusto ko nang bumigay. Pero inisip ko na lang dalawang anak, paano kung gagawin ko ang iniisip ko. Sino mag-aalaga sa kanila? Wala. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng lakas kasi kailangan mag-aalaga sa kanila. Kung mawala na ako ng lakas, paano sila? Haligi ng tahanan si Tatay Angelo ng Pamilya Nueva na mula sa Kamalig Albay. Siya ang nag-aalaga sa kanyang 2 anak na may sakit na autism. Ang kanya kasing katuwang sa buhay na si Nanay Marlene ay merong iniindang malubhang karamdaman. Mahigit 2 linggo na siyang namalagi sa Intensive Care Unit o ICU dahil sa sakit na acute asthma. Sir, kumusta po ngayon ang kalagayan po ni Mrs.? Medyo okay, buhay na siya, ma'am. Gre-recover na lang ang Ayun, kanya. magandang balita po. Nasa magkano po ba yung inabot na bayarin sa ospital po ng asawa po ninyo, tatay? Bali, more or less mga 700 plus. Nagtatrabaho naman ako, kaso lang, naka-leave without pay na kasi ako ngayon. Kasi opo. Na-stroke din ako nung last January pa. So gaano kahirap po, tatay, yung pinagdaanan po ninyo habang nasa loob po ng intensive care? Grabe. Iyak na naman ako. Ma'am, nung una parang bibigayin ako. Kasi nakikita ko yung asawa kung ganyan, naka-intubate siya. Hindi ko alam kung hanggang kailan siya doon. Kung lalabas ba siyang buhay o hindi na. Ano po yung palagi yung panalangin, tatay, sa mga panahon po na yun? Sana maka-recover siya at sana may tumulong sa amin talaga dahil walang-wala talaga kami. Nung siya po ay nagkaroon na po ng malay, ano po yung una niyo pong sinabi sa kanya? Sabi ko, salamat at hindi mo pa kami iniwan. At salamat sa Diyos dahil buhay ka pa rin, binigyan ka pa rin ng pangatlong pagkakataon na bubuhay. So marami na po kayong pinagdaanan pagdating po sa kalusugan, tatay. Grabe. Gaano niyo po kamahal si Mang? Grabe, sobra. So kayo po ay parehas may sakit ni Mrs.
yung anak po ninyo, meron din pong sakit. Saan po kayo umuhugot ng lakas? Sa Diyos na lang. Anong klaseng autism po ang nai-diagnose po sa kanila? Hindi sila nakakapagsalita. Napakahirap ng sitwasyon po ninyo, tatay. Nung una, pero nung may mga nakapagsabi na sa akin na ibinagayan sa inyo dahil alam ng Diyos na maalagaan nyo yan. Kasi kung hindi yan sa inyo binigay ng Diyos, baka napunta yan sa iba. Baka hindi yan maalagaan. Ayun. So mabuting tatay po kayo, tatay. Dahil malawak po yung inyo pong pag-intindi. Para mabigyan ng tugon ang kahilingan ni Tatay Angelo, ora mismong nakausap si Congressman Raul Angelo Jean Bungalon, ang representative ng Ako Bicol Party List. Congressman Jill, nasa 172,000 pesos pa raw po ang kanilang kailangan bayaran po sa ospital. Well, tamang-tama, Remy, sapagkat meron tayong programa patungkol sa asistensya medikal. So, sasagutin natin itong 172,000 na balanse nila Tatay Angelo upang zero balance na ang kanilang pong hospital bill sa Tonchuling Hospital. Sinihiling natin na agarang makapag-recover ang asawa nitong si Mister. At hindi lamang lang, Remy, ang ating ibibigay na tulong sapagkat ngayon mismo pagkatapos ng programa, ibibigay din natin ang 5,000 pesos cash, dagdag asistensya, dagdag ayuda para po sa pamilya. Maraming salamat po, Congressman Jill, sa inyong tulong sa amin, sa aming mahirap. Walang anuman, ang mensahe ko lang kay Tatay, magpakatatag po kayo at huwag pong makalimot na magdasal sa ating pong Panginoon upang gabayan ho kayo sa mga kinakaharap niyo pong krisis sa buhay. Itinawag ko na din po sa hospital yung kanyang mga reseta ng anak niya, yung dalawang autism. And right after ito, Tatay, kukunin po natin yung pang-maintenance. Kanina kasi na-mention ni Tatay yung pagpa-opera sa BRHMC. Nakausap ko din po si Ate LV. May balance pa ata kayo doon na 300,000 plus. Isi-zero bill na po yun. Ma'am, maraming salamat talaga. Opo. Dahil yun nga ang inisip namin, hindi pa kami nakakapagbayad doon sa BRMC. Nag-promissory note. Tapos, ito na naman, may bago na naman gagawing promissory note. Opo. Kaya nga, sobra talagang papasalamat namin na natulungan talaga. Hindi ko talaga in-expect na ganito karami ang matatanggap kong tulong sa inyo. Kala ko, sabi mo, interview lang eh. Pagkatapos ng programa, ay ora mismo naming sinamahan si Tatay Angelo sa Tanchuling General Hospital para mabayaran ang kanilang natitirang hospital bill. Zero balance na kita sa Tanchuling Hospital. Ito na ang katibayan na pagtulong sa atin ng Ako Bicol. Maraming salamat po. Ito po ang katibayan na zero balance na kami sa Tanchuling dahil sa Ako Bicol. Okay. Grocery. Maraming
Salamat po. Binigyan ko tayo ng 5K. Tapos meron pa po kayong cash assistance. Cash assistance. 5K. Maraming salamat po. Laking tulong po sa amin to. Thank you very much po. Dahil sa isang linggo, meron na naman akong follow-up, check-up. Magagamit ko na naman po to. Nagpapasalamat po ako ng maraming dahil hindi namin yung alam kung saan pa namin yung kukunin. Lalo na ngayon, sa hirap ng panahon, hindi namin alam kung saan kukunin. Lalo sunod-sunod ang nangyayaring di maganda sa aming buhay. Kaya maraming salamat sa inyo. Bukod sa pagsagot ng Ako Bicol Party List sa hospital bills ng kanyang misis, nakatanggap din ng pang-maintenance sa gamot si Tatay Angelo at ang kanyang 2 anak na may sakit na autism. Kitang-kita sa mga ngiti ni Tatay Angelo ang saya dahil hindi niya na kailangan pang bumili ng mga mamahalin na gamot. Sa hirap ng pinagdaanan ni Tatay Angelo, nananatili pa rin itong matatag para sa kanyang pamilya. Iniyak ko na lang ang iniyak. Kung nagluluto ako, umiyak ako. Nagpapakain sa kanila, umiyak ako. Dahil nga, wala kaming mapagkukunan. Paano kami kung bibigay pa ako? Yun ang hiningi ko sa Diyos na huwag niya akong puputulan muna ng lakas. Kaya ko, aalagaan ko sila. Lahat ng bagay na ibinigay sa atin ng Diyos, alam niyang kakayanan namin. Kaya doon na lang kami kumakapit. Sobrang mahal ko to. Aalagaan ko to hanggang malakas ako. Isang pagsaludo para kay Tatay Angelo sa kanyang natatanging katangian bilang padre de pamilya sa patuloy na pagiging matatag sa hamon ng buhay. Yan po mga kaibigan ay isa namang patunay ng tuloy-tuloy na pagtulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayang nangangailangan. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victor Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, diyan po sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Dait, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zona 2, Tagong Tunggowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Bukas na rin po ang Action Coast Center ng Ako Bicol Party List sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts, aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang